Wow. Gusto mong gawin. Ngayon araw. Wow. Impressive. Yeah, pwede akong magsalita sa maraming lingwahe. At Tagalog, mahirap na mahirap. Anong Tagalog mo? Pedro Perez. Ikinagawin kong makilala ka. Okay. Nice to meet you. Nice to meet you. Ingat, ingat. Alright, thanks man. Cheers. Ingat. What channel are you? What channel? He makes videos on TikTok. Oh, TikTok. I did. Hello, excuse me. I want to give you $20 if you speak a language I don't speak. Which language you speak? Tagalog. Marunong ka ba mag-Tagalog? Ako rin. Gusto kong magsalita sa Tagalog. Naintindihan mo ba ako? Yeah. I know what it is. Anong gusto mong gawin? Ngayon araw. Yeah. You have to speak for me. Yeah, pwede akong magsalita sa maraming lingwahe. Lengguaje. Yeah. At Tagalog, mahirap na mahirap. Alright. Anong Tagalog mo? Pedro Perez. Wouter. Ikinagawin kong makilala ka. Okay. Oo.